Hello mga kaibigan, kumusta sa inyo lahat? Welcome to my channel. Ang topic na pag-usapan natin ngayon ay ang table para sa single-phase motor na nandito sa Philippine Electrical Code 2017 edition sa page 370. Dito sa page 370, Table 430.14.2, followed currents in amperes, single-phase alternating current motors. So ito ang standard table para sa single-phase motor. Dito sa table ay may nakalagay na horsepower at may iba't ibang value ng voltage, 115 volts, 200 volts, 208 at 230 volts. At ito ang rated voltage ng motor. At ang mga numbers na under sa column ng horsepower ay ito ang rating ng single-phase motor. Umpisa dito sa 16 horsepower hanggang dito sa 10 horsepower. At ang mga numbers na under dito sa column ng bawat voltage, ito ang mga followed current para sa particular rating ng motor. Halimbawa, kukunin natin ang 1 horsepower. Okay. Kapag 115 volts ang rated voltage, ang followed current niya ay 16 ampere. Kapag 200 volts, ang followed current ay 9.2 amps. Kapag 208 volts, ang followed current ay 8.8 amps. Kapag 230 volts ang rated voltage ng 1 horsepower, ang followed current niya ay 8 amperes. At para sa atin dito sa Pinas, dito tayo magbabase sa 230 volts. At sa last statement, dito sa description sa table, basahin natin. The currents listed shall be permitted for system voltage ranges of 110 to 120 and 220 to 240 volts. Ibig sabihin nito na kapag ang system voltage ay 220 volts hanggang 240 volts, ang followed current na gagamitin o pagbasihan ay ito pa rin nasa column ng 230 volts. Okay? Ang tanong, para saan ba itong mga followed current na nandito sa table? Ito ang pinagbatayan natin kung mag-size o kung kukunin natin ang size ng wire at ang size ng circuit breaker o kaya fuse ng single-phase motor. So itong mga value ng followed current na nandito sa table ay standard ng Philippine Electrical Code para sa single-phase motor. For example, kung may 1.5 horsepower tayo na single-phase motor. So titingnan natin dito sa table, ang followed current niya ay 10 amperes. Kasi dito tayo sa 230 volts. So, ang 10 amperes ang gagamitin natin kung kukunin natin ang size ng wire at ang size ng breaker para sa 1.5 horsepower na single-phase motor. Okay. Pero ang tanong, di ba may current din tayo na makompute kapag i-convert natin ang horsepower into power? Okay, pag-usapan din natin at i-calculate natin yun.
Okay, kung may 1.5 horsepower tayo na single phase motor, i-convert natin into power. So, P power, so 1.5 HP times, so sa bawat isang horsepower, mayroong 746 watts. At i-cancel natin ang HP na unit at mayroon tayong 1,119 watts na power. At sabi na iba, kung kukunin natin ang current, gamitin natin ang power formula, P over V. So, value ng P is 1,119 watts divided by nominal voltage, 230 volts. At may current tayo na 4.86 amps. So, yan ang current. Pero ang tanong, alin ba ang current na gagamitin natin? Ito ba or yung nasa table ng Philippine Electrical Code na 10 amperes para sa 1.5 horsepower na single phase motor? Siyempre, ang gagamitin natin itong nasa standard ng PEC, itong 10 amperes. Dahil ito po ang full load current ng 1.5 horsepower na single phase motor. Hindi po ito ang full load current. So, ulitin natin, ito ang full load current na 10 amperes para sa 1.5 horsepower. Bakit? So, yan ang sagutin natin. Okay. Kung pag-usapan natin ang motor, i-drawing natin. Ang motor ay mayroong output, mayroon ding input. Itong 1.5 horsepower ay output rating ng motor. So, ito ang pinagbasihan kung gaano kalakas ang isang motor. So, ang 1,119 watts na equivalent sa 1.5 horsepower, ito ay output power. Ibig sabihin, hindi ito ang pinagbasihan sa pagkuha ng value ng full load current, kundi doon tayo sa input. At may tinatawag tayo na power input. So, may power output, mayroong power input. Kasi, ang motor during sa operation ay may certain power losses pagdating sa performance. Kaya may tinatawag tayo na efficiency. So, in terms of percentage. So, ang formula ng efficiency equals
power output divided by power input. Mas malaki ang value ng power input kumpara dito sa power output dahil sa power losses. At kung i-derive natin ang formula para makuha natin ang value ng input power input equals power output divided by efficiency. Ngayon, ang tanong, ito bang input power ang pagbasihan pagkuha ng full load current? Ang sagot ay hindi pa rin. Kasi ang motor ay tinatawag nating inductive load. Ibig sabihin ay may consider tayo na power factor. Sa input, may tinatawag tayo na apparent power. Ang unit niya ay VA. At dito sa power input, ang unit niya is watts. At ang formula ng power factor ay power factor equals power input divided by apparent power or VA. Paano ba natin ito nakuhang formula na to? Mayroon tayong tinatawag na power triangle. So ito ang angle is ang power factor at ito ang ating apparent power VA at ito ang ating true power watts. At sa trigonometry may natawag tayo na sukatwa. At dito kinuha natin ang cosine angle. So cosine angle, power factor equals or cosine angle equals adjacent divided by hypotenuse or power factor equals watts or true power divided by apparent power. So ito ang pagkuha natin ng power factor. At kung i-derive natin ang formula para makuha natin ang value ng VA equals W or watts divided by power factor. At ito na ang babasihan natin pagkuha ng full load current. At sa current equals VA divided by voltage. So ito ang nominal voltage natin na 230 volts. At sa kabuuang formula pagkuha ng full load current ng single phase motor ay ganito ang formula. This is a full load current equals 746 times horsepower divided by voltage times efficiency times power factor. Ito ay para sa single phase motor. Okay? At itong formula na to
Ito din ang pinagbasihan sa table ng Philippine Electrical Code para sa single phase motor. Pero hindi po natin alam ano ang ginagamit na efficiency at power factor kasi ang table na nasa Philippine Electrical Code ay matagal na ginagawa. Yan ang standard. Kahit sa National Electrical Code, yan din ang table na ginagamit. Kahit sa Canada, ito din ang table na ginagamit. Kaya yan ang standard. At mayroon ba tayong katanungan? Paano naman ang full load current na nasa nameplate ng motor? Ang full load current na nasa nameplate ay yun ang para lang sa specific na motor. Kasi kadalasan kahit magkapareho ang rating ng horsepower pero magkaiba ang efficiency, ibig sabihin naiba ang full load current. Kaya ang Philippine Electrical Code nag-set ng standard ng full load current para sa single phase motor na pagbasihan natin pag size ng conductor o ng overcurrent protection, yung mga circuit breaker or fuse. So hanggang dito na lang, hanggang sa susunod. Thanks for watching.